Good morning, guys. It's me, Michelle V, living here in Germany. Good morning. Today is Sunday. At kakatapos ko lang mag-breakfast. Pero alam niyo kung anong oras na? 11. Breakfast. Tapos ko lang magkape. Kumain. Anyway. Nagtulog ako ng medyo mahaba-haba. Charot. Ausgeschlafen. Ausgeschlafen? Ayan, so, yes. At ang aking jusawa is wala here dahil siya ay may work. Nasa work na siya at later uwi na rin siya dahil later ay mag-church kami. So, yes. Ang ganda ng weather sa labas, guys. Mainit. Pero, alam kong malamig kahit mainit. So, yeah. At ito nga, dahil nga katapos ko lang magkape, mukhang ako'y tinatawag ng kalikasan. Ganito ako. Ever since, talaga, nasa Antipolo din ako. Tapos, basta after kong kumain na breakfast, umiinom ng kape, basta ganun. Basta ganun siya. Charot. Ayan, so yes. Sobrang dami ko din kasing kinain kagahapon. Anyway, ay nagpunta kami kagahapon sa old houses dito. Nakasama namin yung kaibigan ng asawa ko. So, hindi ako masyadong nag-vlog kasi nga, nahihiya nga ako. Charot. Ayun. So, yun, ikot-ikot lang kami noon. Tapos, ayun nga, yung kung napanood niyo yung video natin. Ayun lang yun. Aray ko, ang sakit ng tiyan ko. Dahil nga, inaano na ako ng kalikasan. Wait. Hi, guys! Charot. Happy Monday! Meron akong papakita sa inyo. So, yes. From the Amazon, baby. Ayan, oh. Binuksan ko na siya. At i-unbox ko ulit sa inyo. Charot. Excited talaga yun, no? So, ito yung laman, guys. Anyway, guys, this is the first time, charot, na kasi nga, natutuwa ako pagka, nakaka-experience ka ng yung nasusuot mo yung mga traditional clothes. Yung, kahit yung mga pang-old, naman siya. Ewan ko, basta. So, yun. So, in connection with that, charot, in-orderan ako ng asawa ko ng German traditional clothes. And this is it, guys. I wanna show you how it looks, charot. So, the first one, guys, is this. Parang bib, charot. Ayan. Ano to, guys, kung partner sa Tapos, this next one is this. Charan! Diba, siya? Wala siyang dito. Yan. Tapos, ayan siya, guys. Gray siya. Gray. Tapos, pink. O, magluluto ako ng pizza. Yes, wait lang. Tapos, ito, guys, yung sa loob pa niya. Diba? So, yes. Tatlo siya. 3-in-1. Charot. 3-in-1. At, yes, guys. Atin na siyang isuot. Okay? In 3, 2, 1. Atin na siyang try on. So, yes. Ito siya, guys. Kita-kita niyo ba? 1990. Charot. So, ito na siya, guys. Oh. Ito yung una, pangalawa, at pangatlo. Diba? At ako na ngayon, guys, ay magsiserve ng beer. Hi, sir! So, ito, guys. Ang ganda na. Charot. Ito siya. Ang ganda. Pagka pinagpala ka dito, lalabas yan. Kaso hindi tayo pinagpala, hindi siya lumabas. Tago siya. Nahiya rin siya Charot. Nahiya rin siya. Ang ganda. Charot. Ayan. So, ito, guys. Ang itsura ng ating German traditional clothes. Ang ganda niya. Gandang-ganda ako. Magulo pa yung namin dyan. Ganda, guys. Diba? Saka ako medyas. Kasi taglamig na ngayon. Ang ganda, in fairness. I like it. Huwag yun pansinin yun. Mga hinubad ko yun dahil nga nagsukat ako nito. Charot. So, yun, guys. Oh. And nagustuhan niyo ba? Oh my God. Thank you so much sa aking asawa. Thank you so much. Malabi-labi yung siya din pumili nito. Sabi niya maganda to. Ito talaga yung traditional. So, yes. Yeah, approve. Thank you so much. Guys.
guys! Welcome back! Di ba nakaayos na ako? Tinan nyo. Wait lang ha. Pakita ko sa inyo ang sekreto. Charot. Naka-upload ko lang kasi ng video. Charan! Ang ganda ng outfit natin ngayon. Parang kagalang-galang. Pero magdadala tayo ng mga battles. Diba? O, pera din to. Kala nyo ba? Charot. Ayan o. Punta akong Aldi. Habang wala pa yung aking jusawa dahil paparating na siya dahil aalis kami. So, punta muna ako ng Aldi. Pagdating ko muna itong mga kabattles. Bibili muna ako saglit ng grocery. Tapos, bibilisan ko lang. Kasi paparating na siya. Kasi aalis nga kami. So, this is my outfit. Kasi patsensyahan nyo na yung ano namin dyan. Ito lang makita. Ay, nako. Basta yan ang ating... See you next. See you next. See you mamaya. Sa labas. Kami isang asawa ko at siya ay nagpatank lang dito sa abroad. Lapit lang, ito lang malapit sa amin kasi nga ano. Wala nang gas ang aming Luisa baby. Doon na siya nagbayad. Ito na yung sura ko talaga oh. Charot. Yan. So, samahan ko lang siya. Papagupit siya. Doon sa medyo malayo. Kasi may nakita doon siyang bago. So, yun. Mag-isin dito na ako sa pagupitan.